Gusto ko ito. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng sinampalukang paa at leg ng manok mga kapudibi at meron tayong sausawan dito, toyo mansi. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Ang nag-request ng pagkain po natin ay si Ma'am Melanie Franque. Ayan, ito na po yung request niyo, Ma'am. Sinampalukang paa ng manok at ulo, sabi niya. Leeg. Or ulo. Okay. Kanyaman mo. Kapag linasi yun. Para makita nyo ang aking pinakain. Leeg. Ay. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Ma'am Melanie Franque, ito po yung unang subo na para sa iyo. Kain. Kain po. Kalambot. Lambot, ne? Naman. Gusto ko to yung pero Ako tayong gulay. ang dami. Ay, meron niya. Bata. Hindi kahit kwen. To. Sila ko. Ay. Meron siyang ano, kamansi. Gusto ko ito. Sabaw.
Happy Fiesta, San Agustin. Yes. Fiesta ngayon na San Agustin. Kanya? Just sa simbahan natin dyan. Mali. Kaya kayo din, di ba? Gulat bunto kaya. Sarap. Di ba namis to, no? Tama nasi. Dapat dito boneless eh, no? Kakalamata pati buto.
Bakit bisa ka pa? Ayoko na. Sarap. Ayan, magluto na po kayo. Budget meal din yan. Paan naman at saka ulo. Laeg akware. Ay, excuse me. Excuse. Shoutout po tayo mga Foodie. Wait lang. Nawala. Ayan, happy birthday po kay Vilma Concepcion. Ayan, advance happy birthday po. Birthday niya sa September 3. 61 years old na po si ma'am. Happy birthday po from Bolo, Banga, Aklan. Baby Ann Lucasan, shoutout daw sa anak niya na si Maricel Lucasan. Shoutout po Ruby Garsalia, Elisa Garsalia, Elma Garsalia, shoutout. Estelita Lakap, Easy Channel, Jael Casiao, Florida Kaabay and Kaabay family from Coron, Palawan. Shoutout po sa loving husband na daw ni Mamita Milatsi na si Sir Ed at sa dalawang anak niya na si Alisa and Jenny Milasi from Hemet, California. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, lagi nanonood sa atin si Mamita Melachi. Ayan. Unding Gregorio and Daisy Inspiration Jeremiah. Yan, advance happy birthday. Birthday niya sa September 3 from Reno, Nevada. At gusto kong i-shoutout si Rosel Villar at saka si Kalisa Condesa. Ayan. Lagi ko silang nakikitang nagko-comment sa Facebook, kaya si-shoutout ko sila. Shoutout po sa inyong lahat. And Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout po sa inyo ang lahat. God bless po, Tita. Nasa Hong Kong sila, Tita Cynthia ngayon. Ingat po kayo dyan, Tita Cynthia. Enjoy your vacation po. Shout out, Baby Allison, Catherine Pugoy, at sa inana ko. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Ang sarap. Mas masarap, yun? Boneless na paan naman ang kasama trabaho, ne? Manyaman. Tamang-tama, umuulan, yan, sinigang ng ganyan po. Yan, makapudibis, may puwagi sa ning bitis man kasi sobra na karakal. Ang dami. Kaya makapudibis, ang ganakin ng video, Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. We love you. Mwah.